Hello po. Ngayong araw na to, i-unbox po natin at i-test natin yung ating bagong bili sa Shopee ng Sakura 757. Ito po ay mayroong power na 1,650 watts by 2. Gagamitin po ito sa bahay, sa ating mobile sound system at ganoon na rin po sa school. Pagka mayroong mga programs and activities, pwede natin gamitin. Pwede rin po itong gamitin pang video okay. Kaya i-unbox na po natin. And by the way, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, ay please hit like and subscribe para na rin po sa ating mga future videos regarding sa mga anything tungkol sa sound system, computers, etc. po. Maraming salamat po.
So, ito na po yung ating Sakura 757. Meron po siyang kasamang remote, screwdriver para sa pag-adjust po natin, warranty card, tsaka user's manual. Yan po yung nasa box. Okay, ganito po ang itsura niya sa likod. At ganito rin ang itsura niya sa harap. So makikita natin yung brand name niya, Sakura 757. Meron po siyang naka-embedded na Sakura doon sa kanyang taas. Ayan po. Yan yung typical po na makikita natin sa isang Sakura amplifier. Meron po siyang echo volume, mic, and a master volume. Yun pong malalaking tatlo. Okay? So meron din po siyang mga adjusting knob po dyan. Bahala na po kayo sa timpla ninyo. Dito naman po sa kanyang likod, yung main right and main left po natin na speaker out. Meron din po siyang saksakan ng dalawa pang mic sa likod. Okay? So yan. Yan po natin sasaksak kung saan po yung ating source. Ayan, meron po siyang fan at saka yung kanyang pangalan na maximum na 1,650 watts. So ang magandang i-pair dito ay mga nasa 1,200 watts na speaker. Okay, so tetestingin natin gamit yung aking mixer at saka yung aking DVD. Okay, so ayan. Mas maganda po kung meron tayong konting mixer at saka mas maganda ng konti yung kanyang tunog. Pero nasa sa inyo na kung paano ninyo timplahin yung ating tunog ng ating Sakura 757. Yan. Pag in-on po ng ganyan, automatic po na pupunta po yung kanyang volume doon sa malapit sa gitna. Automatic po yan. Automatic po natataas. So, yan. Sige, tignan natin, pakinggan natin mga kapatid. So, ayun po yung Sakura 757. Napakalakas po ng kanyang power. So, nasa sa inyo na po kung paano ang timplang gagamitin ninyo. Hindi ko pa masyadong na-explore yung timpla kasi nakakahiya naman sa kapitbahay kung isasagad ko yung volume niya. Maraming salamat po sa panonood ng aking video. Huwag pong kalimutang mag-like and mag-subscribe po. Salamat po.